Congressman, kailangan nga ba ang emergency powers para masolusyonan yung lumala ng problema na yan? O sa department level ay kaya pa rin? Hindi. Ang sinasabi nga natin, baka po pwede, i-subsidize na lang muna. Kasi wala naman sila ina-offer na ibang options eh. Ang ina-offer na ng option is power budget. Hindi alam, sa taas nga ng halaga ng gasolina ngayon, ng crudo ngayon, talaga magre-reklamo yung ating mga babayan, lalo na po yung mga negosyante, yung 2 taon na sila. Paano mo naman sila mapipilit niya na magbayad na mataas na sigilang kuryente kung 2 taon na kami nagdurusa ng rotating brownout na ito? So, ang pag-iusap lang natin kung aasahan natin yung pag-rehabilitate sa mga power generators, itong mga natin, hydroelectric plants natin, talagang natatagalan. So, pinaka-inibig talaga, yung sinasabi nga nila na wala naman tayong ibang pwedeng pagpunan kundi mga power budget. Ang pag-iusap na lamang po ng mga taga-Mindanao, baka naman pwedeng i-subsidize yung pagbigay po ng puno kahit pansamantala. At sa time na makarecover po sa pagkalugi ng mga negosyo at kumita mo uli yung ating mga manggagawa. Yun lang naman po yung pinapakiusap. Sabi ko nga, magbibigay tayo ng malaking pondo sa CCT para pangtawid pamilya, no? Kung wala naman po silang mabibili rin dahil mataas din ang halaga ng mga bilihin dahil yata alam naman power, umahal ng kuryente, kasi irrelevant din mo, sayang din mo itong pondo inilalagay na pinamimigay natin sa ilalim ng roll-out program ng PSWH. May pondo pwedeng magiran doon, hindi na natin ito subsidize yung pambili po ng fuel. Nakatuto kayo nung pa sa research and development. Ano ba pwedeng, yun bang mga, yung solar, yung wind and energy, ano ba, hindi pa ba po pwede yun pakinabangan na natin, lalo na dyan sa Mindanao? Marami tayong wind farms na Jerry, actually, ang problema natin, alam mo ba kahit na sa Spanya, kung saan malawa